guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome pala sa aking vlog for today, Ikaho channel. Maraming salamat, nandyan pa rin kayo. Andito tayo ngayon sa station, alas 6 ng umaga at pupunta tayo ng Shinjuku, Tokyo para sa ating bus, 1D bus tour. Ito, kagabi pa, may nag-snow na ng kaunti. Kaya yan ang resulta ng nakita ngayon nating umaga. Yan, nandyan na naman ang train, nandito tayo sa train at sasakay na po tayo guys. Papuntang Shinjuku, Tokyo. Ngayon, dumating na pala kami guys. Ito yung hinahanap namin kung saan ang schedule ng parking ng bus sa ating tour po tayo guys. Picking fruits. Guard? Ano dyan? At saka, mamamasyal. Hindi ko alam kung saan ang schedule ng bus. Basta nga lang po, 1D tour bus lang kami ngayon. At maraming mga kasama. Ito, hinahanap namin ang exit. Alam niyo guys, dito sa Tokyo talaga guys, pag station talaga guys, ang daming labasan. Kaya hinahanap namin guys, nagkakaligaw-ligaw na kami dahil hinahanap namin yung exit na number 9. Kaso lang, hindi namin nakikita. Nakikita naman ng asawa ko. Awan ko kung saan ito pupunta. Basta siya ang naghahanap siyempre, siya naman ang makakabasa ng mga sinulat nila. Ayan guys, alam ko naliligaw na kami dito. Kaya mayroon kaming kasama na naghihintay na tinatawagan po kami. Sabi namin nandito pa kami sa ilalim ng station. At naghahanap po kami ngayon kung saan ang labasan namin. At tinatawagan namin ang aming kasama na nandito kami sa ilalim. Papunta na ng number 9 labasan. Kaya hindi namin alam na ito. Lakad pa rin nakalakad. At saka, ayan, nasaan na yung pupunta yung asawa ko. Bumabalik kami sa dati namin dinadaanan. Kasi sobrang lampas na po kami sa number 9 na lalabasan dito. Kaya, ayan, nakikita nyo. Tuloy lang ang lakad guys. Dito pa lang, Diyos ko, ilang minuto na kami paikot-ikot sa umagang ito. Sino kayang susundo sa amin? Ayan guys, saan tayo pupunta ngayon? Ang haba-haba. Tingnan nyo naman guys. Oh, ang linis-linis ng ano. Parang bagong gawa ito guys. Ayun, nakatinapat pa dito sa lugar na ito kaya nakatawa ako. Ayan. Kung titingnan nyo, napakaganda. Pero alam nyo, pagod na ako dyan. Kasi inaano pa namin kung saan kami pupunta. Sa wakas, madali na namin makita ito. Malapit na kami. At nakita namin may sumundo sa amin dito na labasan. Buti na lang may sumundo. At ang oras namin ay naghihintay na ang bus. Kami ang hinahanap na pangalan na lang namin ang hinahanap kung nasaan na kami guys. Ito, wala, sige, lakad ng lakad kung saan ito mapupunta. Pero makakarating tayo dyan guys. At ayan na, lalabas na tayo. Dito, tingnan nyo naman, kami lang ang hinihintay, kaya nagtatawanan kami dito guys. Buti na lang yung kasama naming kaibigan na si Elena Dubles at ang kanyang asawa. Ay, sinusundo kami sa ilalim kung saan kami umikot-ikot. Diyos ko po, nakakatawa itong namin lakad. Ayan, sabi niya, sige, mauna na kayo doon. Ayan guys, pupunta na tayo. Mag-i-enjoy lang tayo sa travel ngayon. Banggo, wakata, putari no banggo. Ayun guys, sinahangal ako. Ngayon, makakaupo na rin. Ay, arigato. Mababasan na. Yan na po ang bus guys. Maghintay na po tayo sa ating travel ngayon. Iikot na sa buong Tokyo to ng Shinjuku papuntang ano ba yun? Sibukuro yata to. Oo nga. Ayan. Enjoy guys!